So, tayo gagawa ng example solves. Since ako pati ay color neutral, tatry as much as possible natin na mag-solve sa white cross dahil karamihan sa mga cubers ay white cross solvers. So, tatry natin ay white cross. So, ulong scramble. Okay. Unang-una, flip itong dalawang cross pieces. Medyo risky, mahirap. Paano kaya natin dadalihin to? So, pwede natin itry ang M-slants bago insert blue. Na-insert na yung red, insert green sa likod. Ganun yung finger trick. So, nakita ko agad ito. Pwede ko R, U2, pair agad, insert. Tapos ito, okay. Since napansin ko, orange na sa taas, tapos ito yung blue, kailangan ko hanapin yung orange blue. So, most probably, hindi siya to, dahil yellow yung napansin ko dito. Ito yung, most probably, ito yung edge piece. So, front. Tapos, insert. Tapos, last rotation. Insert mo yung pair na yan. Tapos, itong case na to, pwede natin siya gawin sa likuran, pero prefer ko dito lefty. At since kita nyo opposite itong dalawang to, tapos same color, pwede natin gawin ganito para mag-skip yung corners. So, edge PL na lang. So, U-perm. Okay, scramble na to. Kalat yung ating cross pieces. Since kita natin tong red at green, pwede sila ma-insert within 2 moves. At itong orange at blue, pwede siya ma-solve din in 3 moves. So, medyo risky siya gawa kasi magkakalayo dahil nasa opposite ito. So, plano ko dito sa cross na to, F, L, R, tapos yun, nabuo yung red, tapos green, tapos isa pang R para mapunta yung orange, tapos B para buo yung cross. At since may edge dito, pwede natin i-insert ito pa dito. Pero, kita din natin na yung red-green corner nandito. So, pwede natin gawin dito sa likod. Insert the corner dito. Yeah, tapos wide. Rotate. Tapos, itong pair na to. Tapos, rotate, pair natin to, sledgehammer para maiwasan ang dot cases, then OLL, then G-perm. Ang gamit ko dito yung right turn, RU. Okay, so sa ating third scramble, actually, nakikita ko agad dito ay yellow cross gawa kasi nakaset up na yung green, orange, tapos ilalagay ko lang yung red. Pero tatry natin i-solve sa white. Okay. So, ang gagawin ko dito sa cross na to, nakatapat yung white sa unahan, tapos lalagay ko muna yung red, ay yung orange, or insert na yun. In-insert na yun. Tapos, na-preserve pa tong pair na to. So, D.
Tapos, nakita ko to. Insert agad. At since may dalawang pairs, pwede natin gawin tong case na to. Sledgehammer. Yung isa. Tapos, insert. At, may edge dito. Para magka-EO. Ganon. Insert. Tapos, upward shape. Wala. F-firm. So, sa ating fourth scramble, na itong ating cross pieces. So, pwede natin gawin, insert muna. Blue, red, orange sa back. Bago green, preserve natin to. Yan na, insert ng green, cube rotate to. Tapos, i-insert ko to sa likuran. Tapos, ito nakita ko to. So, tatanggalin ko yung edge na yun. Insert sa likod. Tapos, nagka-pair tayo dito. Pero, may na ito yung edge tapos corner. So, pwede rin natin i-pair yun. So, pwede natin gawin ito. Then, lightning bolt. R-perm. Sa ating last scramble. Red ay nasa opposite, blue, pwede siya insert nasa opposite, tapos yung green pupunta sa katapat ng green. Out of place na yung orange, so gagawin natin ay ganito. U, front, L, D, insert, D, tapos to. So, gagawin ko dito, cube rotate dito. Tapos ito, papaghiwalayin. Tapos insert. Tapos ito nakita akong kasunod na pair. Or pwede rin itong red-green. Actually, itong madalas either ito, blue-orange or red-green ang gagawin ko. Pero unahin ko ang red-green since madali yung case. So, tapos gagamit tayo keyhole na insert yun. Tapos, RUR. Wala. Keyburn.